Cabangcalan. Gisugo mi sa among amo. So, nana mi diri ron. There. So, pauli na mi. Ni among buutan nga, kining driver, buutan kay ni siya, oh. Supported kay ni siya, so, inaana. Nami diri, oh. There. See? Cebu City, Mandawi City, Cabangcalan, mo ni siya. There. Pauli na mi padulong. Ano na siya? There. Na siya North Town. So, mga nindot kay diri sila. Nindot kay ilhang kuan. Hi day sa akong mga nag-chat. So, ako kailan ninyo ba? So, sama na ako pag in-English ano yun, akong in-English ba binyabas man yun, mag-chat na ako mang English man yun. Hello to my followers. I try to speak in English. Oh my gosh. Saya kayo gahi kay English. Kay English basis. I'm sorry. I'm sorry kay gahi kay kog English. So, mana siya. Padung namin mo uli. Katawa lang dito sa akong in English eh. Pinaay mag-chat na ako mga Englishman o niya dayon. Di mo ko sanay mag-English ko eh. Kaya nang mura kiwawan ko. But thank you very much sa mga followers na mo message. Thank you. How are you guys? Saan yung napita dire? Power plant? Cabangcalan, yeah. Yeah. See? So, nindot kayo ang lugar. Nindot kita naon. There. There, oh. You see? Nasa may coastal bank here. There. See. Mani among kinabuhi kada adlaw man namin sa karsada maglaroy-laroy. Hello, si Luisa 226. Hello, hi. Thank you for watching and message me. Teresa man siya. So here. See there. So one. Oh, there. There, look. So nice, huh? Here. Nang hunong may diri kay naay paliton. Ano siya, guys?
Hello guys. Please share, like, and subscribe. Thank you.